Farmers Plaza here in Cubao, near in EDSA. Ang kasaysayang mall dito sa Cubao. Kasaysayan? Still here in the heart of Cubao. And here is Brittany Sheryl. Kasama ko pa rin siya. Hi there guys! We are still here in Cubao. Nagpapatundag lang kami. Pero nakikita yung mag-isa lang ako. Nag-usap kami nitong... Ay. Inutok talaga, no? Isang to. Okay. May mga pinag-uusapan lang kami. Okay, kasi alam mo guys, sobrang binusog niya ako guys. Alas hindi ako makalakad kangina guys. Ngayon, medyo naka-ano-ano na ako. Tapos nag-uusapan ako ano-ano pinag-uusapan, mga pandar niya, yung mga ano-ano niya sa akin. Oh. Mga feelings. Ewan ko ba? Off camera, talagang nag-ano pa rin siya, nagpapasarig pa rin siya sa akin. Sabi ko, kung liligawan mo ako, huwag ka puro salita, gawin mo. Sabi ko gano'n sa kanya. Wow. Hindi importante sa akin yung kung ano man ang ano. Sabi ko, surpresahin mo ako. Yeah. Kumari, sabi ko, mahilig ka rin man sa mga pasurpresa, alin mo ako. Gano'n, hindi daw siya marunong mag- Eh bakit dati hindi ka rin salita ng gano'n sa camera gano'n? So ngayon, mapapasubo siya sa akin ngayon. Kaya, wala siyang choice kundi. Sabi ko, hindi kita kailangan turuan. Sarili mong diskarte yan. Ngayon, pinag-usapan namin na ano. Mga pinag-usapan kami about politics ano habang nagpapatundag kami. Eh, wala na akong alalaning yun kasi nakuha ko na ng maaga yung mga box. Kaya, petics. Although, hindi pa ako nakagawa ng links. Kaya lang, busog kasi kaya patundag. Tapos ngayon, nag-ano raw siya. Sabi ko, magpalaki ka ng katawa kasi ng problema doon sa katawa niya, pahit siya, ganyan. Tapos, sabi ko, sige, challenge. Mag-challenge tayo, push up tayo. So, tingnan natin guys kung sino mas magaling tayo mag-push up. So, manood kayo guys ha. Hey guys, push up guys. Kailan saan natin ilalagay ito? Hindi ko alam guys, dito. Yan. Oh guys, mag-push up kami ha. Oo na, syempre. Ah hindi, sabay tayo. Paano? Sabay. Paano? Akala ko pa marunong ka. Hindi lang pala marunong. Sabay tayo. Paano mag-push up? Ay, kumari ka pa. Bilisan mo. Sige. Hindi na natin. Wala yung kare. Mali agad yung kamay mo. Basta, discard yan. Di mali yan. Wala akong pakilabas sa umano ka muna. Oo guys. Bilisan mo. Gusto ko isang kamay lang? Teka lang. Hindi ko. Isang kamay sa akin. Dalawas sa'yo. Oh, sige. Ano? Hindi kaya ako nakita dyan eh. Dita. Tugtog ako na konti. Kailangan bandang gitna. Ayan. Hindi, dito ka. Ah, dito. Bilisan mo. Walang panama sa akin to. Ayan, sige. Pwede na yung ganyan. Teka lang. Guys, hindi ako sino ko sa galis sa'yo. Huwag ko siya pa. Ah, okay. Lang. Yes. Para lang patagal ano lang stress. Oh. Tsaka amat. Amat eh, parang na gano'n. Okay. In 1, 2, 3. Ano? Okay na. Ano ba push up? Hindi ganyan. Push up yung gano'n oh. Ah, ganyan. Diba? Ba't parang isa pa na yung hihina ka na? Hindi siya. Nagsasalita ako. Oh, so, kaya mo yan. Okay mo. Okay. Saan? Ay, set yung kamay nito. Hindi ah. Pwede lang ganyan. Level 7 sa akin yan. 1, 2, 3. 2. 3. Guys, 4. Easy lang sa akin. 4 pa lang sa akin yun. Guys, sa akin ang dami na guys. 5. 2 guys. Siya wala na guys. Tumigil na guys. Guys, wala to guys. Ano? Hinamon ko lang to kasi kaya yung mga ako marunong daw siya. So kaya tinignan ko talaga marunong siya. Guys, bitik sa akin guys ba? Di niya alam guys. Guys, isang kamay guys eh. Kaya-kaya ko mag-usap at isang kamay eh. O, di mo rin pala kaya eh. Di guys, tawal na ako sa kanya. Ay, naku. Okay, sweet lang.
turuan kita mag ano? Ayoko, busog ako, di pwede. O, magpaalam ka na, nakilang bilis na ba tayo? Guys, hanggang ano lang siya, 5. Nabilang nyo naman ata. Yung 5 niya, nakagano na siya, guys, oh. Guys, bawis na bawis agad, guys. Nakakainis kasi, ang yabang, sabi daw niya, ay kung push-up daw siya, hindi niya alam push-up. Kaya sabi ko, hamunin ko kaya to, kung alam. In fairness, alam pala niya. Ayun. Yun. Busog kasi ako. Kaya hindi ako... Naka-5 ka pa lang ako naka-20 na. Guys and girls, pasensya na, busog kasi ako dahil ano, kakain lang namin. Wala pa, para lang may iba lang yung ginagawa. Kaya yun. Pagod na pagod siya guys. Ikaw nga rin eh. Gima lang. Basta na yun. Ayan. Wala. Hindi kita nakikita. Nakali. Baba mo yung camera. Yan. Baba. Ayan. Baba kasi ganyan eh. Ganyan. Guys. Guys, basic lang sana mga ganito. Joke lang. Kaya ko pa ba kayo kanon yung post-up na? Ayun, thank you guys sa panonood ah. Wala na gano'n lang. Inantok kasi ako eh. Pagod ako. Kaya yun, tapos busog. Kaya hindi ka anong nakapagano. Pero actually, yung ginawa niya, wala naman yun. Ano lang yun. Pinagbigyan ko lang siya kanina. Oh guys. Kasi ano eh. Alam mo kasi guys. Yung una kami nakita guys. Yung katawa mo talaga maganda. Hindi na sa pagmamalaki at sa pagyayabang. Yung katawan mo talaga, bilog. Bilog yung katawan mo. Tapos, ano ka bote? Yung mukha ko hindi ganito, hindi siya lubog. Yung pang ako. Bilog yung mukha ko. Tapos may breath ako noon. Kaya yung ngipin ko pantay. O pero ba nakagat yung finger ko? Ah, dirty talaga, dirty. Yung ngipin ko, nakabreath ako dati. Hi to all my subscribers sa mga unang nag-review. Maraming pong salamat, Vincent Torres, sa mga... Taon ng sangan, pero nakabreath na. Lahat ng mga subscribers, thank you so much. To my family in Bicol, headed by my mother, Christine Dora, Bepe, Chachakiel, Yaya, Janice, Brian, Junior, King, NX, Clyde, NXE, and hi to EJ, Ison, of San Roque, Legazpi City, Group 2. At sa mga taga San Roque, hi sa inyo. Hi na rin kay Dave Cabico, Dave, sana nanonood ka, sana napanood mo yung sinasabi ko sa yung vlog dahil gusto mo magugustuhan mo yun. Sigurado ako. Matutuwa ka pag napanood mo yung vlog na yun na sinasabi ko sa'yo. Ang title, yung kagabi na 220, may 324th vlog. Ang title po ay, sabihin nyo nga guys, and guys kung ano yun. Sa kumunoy ka, nagtampisaw, pero sa laso ng pagiging anaconda mukha matatapos. Yun ang title something. Okay? Dave, mong gusto mo yung promise. Pakipanood please, ha? Hindi mo naman pinanood yata, ba't hindi mo alam? Pinanood ko yun. Hindi mo alam? Hindi ko alam. At ha, thank you Lord! First thing first pala. Sorry, hindi na po siya first thing. Na ano na pala. Dito nga tayo para ano? Yan, para hindi contrast. Bangit yung ginawa mo. Promise. Wait lang. Dito ka. Promise. Naano ako dun sa ginawa mo. Na? Na? Dapat di mo na nilabas sa ano yun, society. Wala! Ano ka ba? Hindi, wala akong pinangalanan. Guys pa, understood. Hindi. Kailangan, tsaka moral lesson yun para matuto ang ibang mga tao sa buhay. Kasi sabi ng subscriber ko, sabihin ko raw kung ano nangyayari sa buhay ko. Buhay diba? Mo! O, oh, diba? Korektado yun sa buhay ito mo. Ito magagalit ha. Mamaya, pag-usapan. Ano yung pangit doon? Pangit yung ilalabas mo sa social media. Ay, wala akong nilabas, wala akong pinangalanan. Bait ba? Oy, ang mga artista nga, mga ano, artista pinapangalan. Yun. Ay, bakit tao hindi rin sila? Ay, hindi. Patao tayo pare-pareho to tao. Wala tayong pera para... Anyway, guys. Guys, mali yung guys. Hindi. Hindi, mali talaga yun. Dapat yung nilabas sa
social media. Tumigil ka. Alam ko ginagawa ko. Bangit talaga, promise. Alam ko ginagawa ko. Guys, nagtatampo na ako sa kanya, guys. Oh, di magtampo ka. Guys, toto lang, guys. Ba? Alam mo, guys. Magtampo ka, bahala ka. Hindi. Hold on. Alam mo, guys, nasaktan din ako sa sinabi niya, guys. Na ano? Ano na magsasaktan ka din naman dyan? Oo, kasi. Ano na naman sa'yo? Alam mo, guys, hindi lang sa'yo may kasalanan, pati ako. Dapat dalawa kami. Huwag ka mag-ano na ano. Wala akong pinangalanan. Bahit pa! Tumigil ka. Huwag ka, wala akong pinangalanan. Sinaulo ka talaga. Di. He, isa. Nahiya kaya ako. Ba't ka mahiya? Wala akong pinangalanan, baliw. Bahit pa. Pati tuloy ako, mapapasamaan yun eh. Ba't ka mapapasama? Hindi ka. Mapapasama ako sa ano. Sa Alimol. Gagi. Alimol ba yun? Tama. Baka kalimaw. Ay guys, po. Ano ba tawag dito? Teka, wag mo nga akong i-storbo, nagsasalita ako. Sabi sabihin ko, hi, sa hi kay Kelly and Jo Marie of Goldilocks, Santa Lucia Mall, Kainta, hi sa panonood. At sino pa bang hi kay, sino pa bang isang? Nakagat ng dila. Bakit? Si... yung nagpapagawa. Vincent Torres, lagi ko nakakalimutan si Vincent Torres. Vincent Torres of Santa Lucia Mall, thank you so much. At hi kay, sino pa ba yung isa pa tayong inano? Babae yun eh. Sino? Basta yun na lang guys ha. Thank you so much. Pero, ito ah, guys. Gano lang guys. Ako naman hihintay ng paper. Ano yun? Kung may nanakit kasi sa tao, kung sasabihin sa social media. Ay hindi. Hindi yan sinasabi. Inahalin tulad lang yan sa isang halimbawa. Dahil ang social media. Hindi, makinig ka sa akin. Yan ang makakasira ng relasyon nyo sa bawat isa. Hindi. Ang tandaan, ganito yan ha. Ang tandaan mo, unang-una, wala akong binabanggit sa pangalan. Pangalawa, inahalimbawa ko kung ano ang nangyari para maging lesson sa ibang mga tao na huwag nang gagawin sa ibang mga tao. Okay, so, sa kapwa tao. So, tinga lang. So guys, hindi naman kami sa nag-aaway, no? Nag-uusap lang kami. So ito yung halimbawa, ito naman sa akin. Hindi mo man wala-wala ka mang binabanggit na pangalan sa isang tao kapag may nakagawa ng kasalanan at kaibigan mo siya, pamilya mo siya, kapag binanggit mo sa social media at napanood niya, para sa kanya, understood na yun. Kasi hindi. Nga, may nagawa siyang kasalanan sa'yo. Hindi. Understood na yun, so mapapahiya siya. Basta wala kang pinapangalanan. Hindi, wala kang pinangalanan ha, di ba? Hmm. Pero may binanggit ng mall. Wala akong binanggit na mall. Wala meron. Akong, meron. Mali ka, mali. Meron, sabi mo. Oh, huwag ka magsasalita ng mall kasi baka lalo kanilang, baka lalo nilang malaman. Nagtatrabaho sa? Isang mall. Isang mall. Wala akong sinasabi. Sabi ko, may ano na pala ngayon sa syudad, wala akong sinabi kung anong mall. Oh, hindi ka na, yan. Sabi mo, yeah, wait lang, hindi ka nanonood. Ayan, sabi mo, hindi mo pinapanood ng maayos, sabi hindi mo pinakinggan ng maayos. Huwag ka magbabanggit ng ano. Hindi ako nag-comment nun ah. Hindi ako guys nag-comment. Kasi ayoko rin makasira yung sa kanyang vlog. Meron ko pinanggit sa mall. Wala ko. Hindi pala sinabi mong... nasa mall. Ay, anaconda pala sa loob ng mall. Oh, di ba? Nasa mall. Hindi ko sinabi na kung anong mang mall. Oh, sino oh, diba? Yung kaibigan mong nasa mall? Marami akong kaibigan na nasa mall at marami rin ang mga customer ko nasa mall din. Kaya safe ang lahat. Kaya saka, hindi. Ito lang. Sunod na naman. Ganyan, naman din. Hindi. Kaya talaga eh, no? Huwag naman ganun. Hindi. Bangit? Ayoko nang ganun. Alam mo, ito lang. Hindi man ako nakapag-aral, hindi man ako lumaki sa magulang ko. Pero, marunong akong kumintindi at rumispeto sa bawat tao. May kanya-kanya tayong opinion. Kaya yan nga, ang... kung ano may opinion mo, sarilihin na lang. Hindi. Kaya nga tinatawag na vlog eh, para i-share mo sa lahat yung mga nangyayari sa buhay mo. Kaya nga. Diba? Tsaka, gaya ng sinabi ko sa'yo, panghalimbawa lang yan para yung ibang tao matuto sa leksyon ko, sa naranasan ko, para... halimbawa yung para sa'yo. Paano naman yung taong para sa, understood para sa kanila yung sila yung pinapatamaan? Siyempre, impact sa kanila yun eh. Hindi. Impact yun eh. Kasalanan nila yan kasi nag-tridor sila sa akin. Impact diba? Yun. Kasalanan nila yan. At dapat, sa to lang, hindi naman sila sa inaaway. Oh.
dapat ang ginawa mo na lang. Ginausap mo siya. Ay, hindi. Ah, ito sabihin ko sa iyo. Hindi ako kumakausap ng mga taong traitor. Okay. Hindi ako namukopronta. Dahil pag nakumpronta ka, mag-deny sila, mabubuisit ka lang. At hindi na ako, teka lang muna, hindi kasi ako yung taong magkukonfronta pag alam kong obvious na yung ginawa sa akin. Hakayaan ko lang, dead man na lang ako sa kanila. Paunahan na lang kung sino mag-block sa amin. Paunahan na lang kung sinong makatiis sa amin sa isa't isa. Pero ako, automatic, out na siya sa buhay ko. Lalo na kung pero ako, yung taong binibigyan ko pa ng chance ang isang tao pag kunwari ang kasalanan niya, mild lang. Pag ang kasalanan niya, pwedeng mapatawad. Pero pag once na sisiraan mo ko, gagawan mo ako ng kwento, makikialam ka ng hindi para sa'yo, diba? Parang tapos, nalaman lahat yan. May tao nagsabi sa'yo. May tao nagsabi sa'yo. Mm-hmm. May nagsundong sa'yo. Mm-hmm. Dapat yung tao so, dito to ah. Wait lang. Sorry guys, wait lang. Kung natigil yung pagsalita niya. Kung sino yung taong nagsubok sa'yo, kung anong ginawa nung taong yun, nag-aasa sa'yo, o what even, nag-try sa'yo, at kung sino yung subong tao sa'yo, pinagharap mo silang dalawa, pati daw. Hindi na. Para kasi, malaman mo yung subo. Kasi may tiwala ako dun sa tao na yun. Okay. Tsaka nakikitaan ko na kasi ng mga kakaiba. Okay, ganito. Kaya ganun. Kung may tiwala ka sa taong yun, at sa kanya, kunti lang, dapat, pinakinggan mo yung side ng isa at pinakinggan mo rin yung side ng isa. Hindi. Na ako, alam. Na ano mo siya na. Alam ko. Ang, na-realize mo. Hindi. Alam ko kung kailan papakinggan ang side ng isa. Alam ko kung hindi na dapat pakinggan. Depende yan sa bigat ng kwento. Depende yan sa mararamdaman mo. Depende yan sa pangyayari. At obvious naman na totoo yung lahat ng nangyari kasi may isa pang taong nagpatunay ng mga ginawa niya. Kausap ko pa lang kanina sa chat, pinatunayan din niya sa akin na behind my back kung ano-ano mga pinagsasabi niya sa akin. Natumugma sa kwento ng unang nagkwento sa akin. So tumugma. Hindi ko siya tinatanong, hindi ko siya kinakausap, bigla siya nag-chat sa akin na ganito ganyan, bigla siya nag-message request sa akin na sabi niya without your knowledge may ginagawa siyang katarantaduhan sa iyo at kung anong kasiraan ang pinagsasabi niya sa iyo. Ako yung inaano niya. Akala ko ako eh sa iyo eh. Ako yung sinasabi. Kinakausap niya sa chat. So, eto nagkwento sa akin ng pangalawang tao. Tumugma doon sa unang taong napag-alaman ko ng ginawa niyang kamalasaduhan sa ako. So hindi mo ako masisisi kasi ayoko kumprontahin dahil baka kung saan mapuntang usapan, magkapisikalan kami. So ipaparamdam ko na lang yung sakit ng ginawa niya sa akin, kukonsensyahin ko na lang sa hindi ko siya pagkausap sa kanya, sa pagdededma ko sa kanya. Kaya huwag mo sana akong i-blame kung ginawang ko ng kwento anong nangyari sa buhay ko kasi kaya nga tinawag na vlog eh kasi nga ikwento mo yung nangyayari sa'yo simula noon yung mga dati ko pang kinikwento ko, diba? May mga tao ang kailangan pag-aksaya ng panahon, may mga kailangan tao din na hindi na kailangan pag-aksaya ng panahon na hindi na kailangan ikwento. Pero ito kasi sa akin pinagkatiwalaan ko yung tao, trinitor ako, diba? Kaya yung sinasabi, totoo yung sinasabi mo na kailangan magharap-harap kayong tatlo. Pero may mga pagkakataon, may mga kwento na hindi na kailangan talagang gawan pa ng harap-harap na kung ano-ano. Depende yan sa bigat ng kwento. Okay, okay. Saka so, for as long as na wala akong pinapangalanan, wala akong binabanggit na kung hindi, anuman. Wait lang, kasi sa totoo lang, hindi lang naman ikaw yung napapanood sa mga vlog na gumaganyan sa social media. Pero sana naman, wag ganun, mali. Para sa iyo mali. Kasi sa totoo lang, lahat tayo ay may tinatawag na puso't damdamin na nasasaktan. Totoo yan. O, nasasaktan siya. Ako, hindi ba ako tatanong kung nasaktan din ako sa ginawa niya. O, diba? Nasaktan ka niya. Hindi. Pero ang tanong ko lang, diba? Ito. Ito guys, ha. Hindi naman ako sa namin personal. At
at least na-open na rin yun eh. Hindi naman ako sa members nyo. Kasi, meron akong napakinggan doon na inahas sa'yo. Mm-hmm. Yung para sa'yo, inagaw niya. So, yung tao na inahas sa'yo, tapos inagaw sa'yo, pagmamayari mo na ba siya? Walang sinabing inagaw or ano. Pinakialaman. Okay. Well, whatever the term, inahas man, pinakialaman, or inagaw, but still, tsaka ang sinabi ko doon, nililink sa akin. Hindi ko sinabing pag-aari, nililink sa akin, diba? So, kayo po ako kita, nasasabihin na, ay, sana, ganyan, magkatuluyang kayo, ganun-ganun. Ah, diba? So, para wala, sa'yo, siya, wala. Siya yung parang nagiging kulay. Pero nabali, basta punta sa kanya. Wala namang sinabing napunta sa kanya, pero inahas. Wala rin ako sinabi kung kasi may sa, nangyari or what. Wala rin ako sinabi gano'n. Kasi dun sa ano, dun sa vlog mo kasi, sa mga vlog mo at sinasabi mo, parang something na pag mo ay ari mo siya. Ay, hindi, wala. Kasi parang iba yung itsura na wala. Yung pagdidimine mo eh. Wala. Wala parang ko sinabi. Yung dimine mo parang gusto mong manakit eh. Diba? Oo, hindi ah. Wala. Ano mo lang yun. Parang yung pakiramdam ko sa dimine mo lang. Parang manunugod ka. Hindi ah, ito sana sinugod ko na yun. Ganun diba? Ba? Oo. So, nangangawit ako. So guys, kung mapapanood yung man to guys, hindi naman sa nag-aaway kami ah. Ito lang namin masabi sa isa't isa na bawal. Bangit, bangit yung, hindi ako nakikita eh. Kita ka. Ayun, ulo lang oh. Dito, hindi. Oo, ako. Kita ka na. Hindi nga. Ayan. Ako nga ako. Yan. Hindi, lalong hindi. Yan. Sige, ikaw naman humawa. Huwag ka alis. Ayaw ka. Yeah, sige. Ayan. Huwag kang... So guys, ayun nga. Sa timayin kasi niya parang manunugod eh. Akala mo lang yon. Kung pero, manunugod ako, dapat sinugod ko na agad yung tao noong araw na yon. Sa totoo lang, hindi, huwag kang magagalit sa akin. Sige. Hindi ko nagustuhan yung ginawa. Oh, dinasa sa'yo yan, wala akong magagawa. Basta ako, ginagawa ko kung ano yung alam kong tama. Kung kasi, alam ko yung opinion, kung ano yung alam kong mailabas ko rin yung ano ko. Kasi alam mo dun sa sinabi mo, ano eh, dapat kung ano yung sinabi ng isang tao sa'yo, yun ang sinabi mo. Kaso dinagdagan mo pa. Katulad lang, sige, ano? Tulad lang, sa lahat ng lalaki, nilalanti niya. Eh, totoo naman din, nakikita ko eh. Hindi, bawa, pangit yun. Nakikita ko alam eh. Mo, hindi mo masasabing kahit nakita mo. Kasi alam mo, sa social media yun eh, pwede kang kasuhan, paninirampuri yan. O, di kasuhan kung kasuhan, di ba? Wala akong pakialam. Totoo yung guys, paninirampuri yan guys. Ang paninirampuri, ito tandaan mo, may pinangalan ng hambukong pangalan. Yun ang paninirampuri. Hanggat walang binibigay na hanggat walang binibigay na totoong pangalan, hindi paninirang puri yung kundi opinion. Opinion so, yun. Tsaka base pero, sa experience mo. Pero pangit din yung opinion mo. Eh, base sa yun. Kasi yung opinion mo, eto, tandaan mo. Nakakasakit eh. Eto, sakit. Ang iniisip mo lang, yung sakit mo, sakit niya, sakit ng iba. Dapat iisipin mo rin yung sakit ng unang ginawa niya sa akin. Diba? Wag lang yung puro sarili. Hindi na ako na nga. Wag lang yung puro sarili. Hindi. Basta ako, hindi ko na pwedeng i-retract yan. Hindi ko na pwedeng baguhin yan. Nagawa ko na yan. At sasabihin ko pa rin yan sa mga taong gagawa sa akin ng katarantaduhan. Pero hindi ako magpapangalan. Hindi ako mag-alam. So guys, alam niyo na. Mawala man ako sa vlog niya. So ako na yun. Gago si Raulo. Sigurado yung guy. Si Raulo. Pag hindi niya nakakasama sa vlog, tapos meron siyang sinabing kakaiba, at wala siyang binabanggit, ako na yun. Baliw. May unang nawala sa vlog niya, nakasama niya to. Walang ibang iisipin yung viewers mo, kundi yun. Bahala ka. Ikaw, kasi yun yung, ikaw ang nagbibigay ng idea, hindi ako. Hindi kasi yun yung unang mawawala eh. Hindi, basta ganito lang. May kanya-kanya tayong opinion. May kanya-kanya tayong paniniwala. May kanya-kanya tayong ipinaglalaban, 'di ba? Basta ikaw,
nag-i-stick ka sa ganyang paniniwala mo, nag-i-stick din ako sa ganitong paniniwala. Diba? Okay lang sana sinabi mo yun, pero sana walang dagdag. May dagdag eh. Anong dagdag doon? May mali doon. Anong dagdag doon? Tulad ng ang dami niyang nilalandi. Pangit ito, lang kasi. Eh, totoo naman eh. Diba? Totoo naman eh. Pangit, promise. Hindi. Totoo yun. Dapat tanggapin. Tinanggap ko nga yung ginawa niya sa akin eh, diba? Kaya ang ginawa sa'yo, babawiin ko. Gago. So, ikaw pa nagbibigay, hindi sa dapat hindi mo na, ano yun, ang ano lang sana natin, masaya na saan tayo nagjaganon. O siya po kaya? Ikaw ang nagtagtag eh, ikaw ang nagtagtag ng ano eh, ikaw ang nagpagulo ng sitwasyon. Ikaw, ikaw yung, kung ano yung opinion mo, yun na yun. Guys, sorry guys kung na-open mo pa yun. Pero, para sa akin mali talaga. Kaya, comment kayo guys kung tama ba yung sinabi ko o mali. Kung tama, heart na lang kayo. Ay, heart ko. Like and comment. And, ting-ting yung bating-ting sa baba. Sa gilid. So, yun. Kung mali ako, comment nyo is mali. And my, my emote na gumagano, no? May umuusok na emote. Kung mali. Pero kung tama naman, comment and emote na happy. May okay? Ayun. Thank you guys. Salamat sa pakikinig at panonood. Bye guys! Guys! Kung sino man yung taong sinabihan niya,